Iba din na ano ba yan yung pag-aro ka na alaba. Ano? Yung pag-live na ang mute. Kailangan Hindi na. na naman. Sigbigibo ko, iyan ko na lang. Hindi na naman. Walang mute ba yan? Ayun, sumakit. Ay.
Hello, shout out 15 million in my kubo. Thank you so much, shout out everyone. Thank you for dropping by. Guys, mega mega love shout out. Thank you so much. Dikitan love-laban lang kayo guys. Support each other. This is your mommy Manay. Rachel Vlog. Pag walang Ray, walang Chen. Rachel Vlog. Thank you so much. Seven million. Thank you so much. Good afternoon. Happy Sunday, everyone. Nine million in my kubo. Thank you so much, guys. Good afternoon. Shout out to everyone.
Shout out 3 million in my kubo. Thank you so much. Shoutout, Idol Vibes Official. Thank you so much. Good afternoon. Bigyan may galab shoutout, Lods. Thank you. Salamat. Okay lang sa pagdaan. Thank you, thank you. Live lang konti. Silent lang si Mami. Salamat.
Shoutout admin Panyang Payato. Thank you so much. Good afternoon. Maayong hapon. Salamat sa pagdaan nyo. Bads Official, thank you so much. Salamat. Agi-agi lang. Okay na yan. Agi-agi lang. Maayong hapon. Maayong hapon. Pataka Vlog Dul. Thank you so much, Pataka Vlog Dul. Gusto ni mo tagaan takag jacket, Pataka Vlog Dul. Ingon lang kay aron butangan akong jacket. Panyang Payatot, hi. Support each other lang, guys. Thank you. How are you? How's everyone? Salamat sa patam sa Pataka. Pataka lang yun. Uy, tagaan ako jacket si Pataka. Kaya parang salamat, Pataka. Ayan, Pataka has a moderator now. Thank you so much. Pablo Dol. Okay, ayan. Pataka. Thank you so much, Pataka Vlog. Kilala niyo ba si Panyang Payatot? Yan, si Panyang Payatot is a very supportive. Panyang Payatot. May marami yan na banana na dala-dala. Pataka, salamat Pataka. Bads Official, thank you. Maing hapon kaninyong tanan. 3 million ni may kubo. Thank you so much. Wow! Ayan si Pataka. Ayan si Pataka. Ayan, guys. Ang bahay ni Pataka, puntahan nyo, guys. Ayan, mamaya puntahan ko yan. Mamaya si Pataka Vlog. Ayaw magpataka diha, uy. Puntahan nyo ang balay ni Pataka. Sigurado kayo di magsisisi. Panyang Payatot sa'yo yan si Pataka. Panyang Payatot. Thank you so much, Pataka. Katawas Pataka. Maragin sa Panyang Payatot sa Pataka eh. Aside kay Chaoyang na pakoy Pataka, ay sana all. Sana all. Dumadami din ang mumu pala ni. May mga mumu din pala si Panyang Payatot. Mumu na, sigbin pa. May sigbin. Mumu na, may sigbin pa. Nakatawa yung anak ko kanina, Mama, tingnan mo, para isa lang ang andyan, tingnan mo ngayon. Ay, totoo, sabi ni Panyang Payatot. May mga aswang. Sigbin! Pataka nagtabi si Mami. Ayaw dihag tabi-tabi, Mami. Ayaw Pataka og tabi, Mami. Support nyo si Pataka. Ayan, saka si Panyang Payatot. Bads Official. Thank you, guys, for bisi-bisihan lang kayo na. It's Sunday. Mga tuog mo. Ay, malamig ang panahon. Pangatulog mo diha. Okay na buhi, Pataka lang yun o gama. Kay si Idol Bads Official, sige lag happy kanunay. Ay, si Inday gakaway kawa.
Amo na mo kanta lagi, ganiha. Sige kong tanaw sa inyo. Ikagig kinatawan, nagkaligo, oy ka. Sos, tagal-tagal pa may mga ligo, mga ano pa kami, tapos pa, bakasyon pa. Bakasyon ng isul, saka pa kami yun maliligo na naman. Kakaingit, maligo. Akin na buhi. Si inay gakaway-kaway. Ay, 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 ay. Si undo gakiyay-kiyay. Salamat kayo, pamahuway na mo diha, kay Domingo man. Salamat sa pangagi. Agihan na ko diri, salamat na kayo. Dako na akong bagay. Malaki ng bagay. Pamahuway na mo. Pangatulog na mo. Salamat at binpanyang bads, pangatulog na mo diha. Hello, gwapang Margie TV. Salamat sa paad. Thank you so much. Happy Sunday, my dear guaps. Salamat sa pagdaan. Salamat sa paads. It's Sunday, mamasyal ang mga katulad nyo. Gaya pahinga-hinga. At salamat sa pagdaan. Daan lang sa akin. Salamat na. Thank you. Shout out. Ay, wow, nakatikim din ako. Yay! Yeah. Thank you. Shout out. Baby, nakatikim din si Mami. Thank you. Margie TV. Thank you. Shout out. Thank you so much, Margie TV. Ayan. Pinatikim din ako ni Margie TV. Salamat. Yung pag-live ko, nakatikim naman ulit ako ng ano ba yun? Nasanay ako sa FB patala.
Kapag Margie, patala. Palipad pala. Palipad. Salamat sa patala, Margie TV. Nasanay na ako sa... Sige na, okay lang, Margie TV. Thank you so much. Natawa ko. Salamat sa patala, Margie TV. Thank you. Okay lang yan. Sige na, pahinga na kayo. Panyang Payatot. Thank you so much, man. Panyang Payatot. Balik ka na doon sa FB, Panyang Payatot. Kahit si Mita, nakaka-enjoy naman doon. Okay lang kahit hindi namamansin si Mita. Pinapansin lang yun, mga monetize na. Ako din, nahirapan din ako doon kasi feeling ko marami akong mga video na kasi sabi ko, bakit ang tagal ko na sa FB? Ba't hindi pa ako hindi naman ako pinapaalam ni Mita kung ano. Pero ang alam ko marami akong TikTok video, kaya parang wala akong pag-asa doon. Pero na-enjoy ko lang din yung araw doon. Kasi doon, upload ka lang rin yung mga ginagawa mo. Yung nagluluto ka, Panyang Payatot, magsalita ka dyan, ibuka mo yung bibig mo dyan. Naku! Magbuka ng bibig, shoutout Panyang Payatot, yan si Margie TV, natatawa si Margie TV. Salamat Margie TV sa palipad mo Margie TV. Thank you so much, nakatikim din. First time sa aking pagbabalik. Bungol! Bungol ka? Bungol ka, Admin Panyang? Nabungol ka man, Admin Panyang. Oy, uradlaw ka man kudog live, nabungol ka na noon. Tama man agad ingon ni mo, Margit, Admin Panyang. Nanay mga mumu kay. Kagabi ba ya? Asan ulit palipad? Sabadeo, oy, Diyos ko, nagbaha ang palipad sa'yo nung isang live mo. Dami-dami mo palipad. Kasi nga, yan, magpapatala yan si Margie TV. Margie TV, Becky naman. Nako, si Margie TV pa, magbibigyan sa'yo. Tagal lang yung naging, magkasama pa yata kayo sa isang GC eh. Magka-GC yata kayo ni Margie. Margie TV, Becky naman. Pataka Vlog. Thank you so much, Pataka Vlog. Kagabi ba ya, Admin Panyang? Kagabi, may napasyalan ako kagabi. Kanino ba yung motovlog ba yung? Alam mo, mga 5 lang ang tao doon sa kanya. Tulog yata siya. Wala man na taong nag-entertain. 100 plus ang Admin Panyang. Sabi ko, totoo yata sinasabi ni Admin Panyang na may mga momo. Oo nga, kanina nagulat yung anak ko. Ngayon lang naging normal, Kanina wala man. Siya lang ang pero ilan yun na 27 na tawa yung anak ko. Parang ganyan sa sa TikTok. Pag nagla-live, may mga dumadaan. Kaya ko totoo nga sabi ni Panyang Payatot. Thank you naman, nagsidaan kayo. At lalong thank you kay Margie TV sa kanyang palipad, patikim ng kanyang blessings. Sana all talaga, sana all. Magpahinga na, may mumo. Yan, may mumo nga. Ay, alas balik lang yan sila. Oo nga, Kagabi na talaga yung tinitingnan ko talaga, mga pa naman, Admin Panyang, mga taga ibang bansa, mga English, speaking dollar. Mga nagsalita doon, wala silang mga jacket. Kasi nga, unattended nung tulog na yata yung may-ari. Basta 135 talaga lahat ang nandun.
Pero kunti man lang, na, mga 5 lang yung nag-usap-usap doon. Kaya pala araw-araw ka na nagla-live. Ako talaga, pag may isa lang talaga ako na cellphone, may isa pa akong cellphone, talaga magla-live na, kahit magla-live na lang ako lagi. Kaso isa lang eh. Hindi agad ako makapunta sa bahay ng bisita. Kasi isa lang cellphone. Ibalik mo yung ano mo doon. Ang dami mong viewers doon. Dami mong friends. Alam mo, yung page ko ba ya, konti lang ang views ko doon. Pero pag sa normal kong pangalan na, admin pa niya, lagi, ang dami ko doon na ano, nakaka 200 plus naman ang views ako. Sa FB, mahina. Panyang, o, andiyan na si Margie, o, Panyang. Admin Panyang. Salita na dyan ng Panyang. Ayan o, Panyang daw. Alam mo ba, Admin Panyang, ang ganda ng mata ng ano ni Margie. Parang inaantok yung papa ni Admin. Ni Margie TV, bagay na bagay sila. Parang ang sweet-sweet ng darling ni Margie. Ay, kilig to the bones talaga. Nakakakilig sila. Parang bumabalik sa ano, yung ano ko, parang 15 anyos lang. Pingi isi, haha. Margie, pingi isi. Oh, ayan. Nanghihingi si Panyang. Oh, Panyang. Sabi ni Margie TV. Panyang daw, Panyang. Mabait naman yan si Margie TV, hindi yan isnabira. Actually, lahat naman sila doon sa grupo nila. Sa kagrupo nyo, Admin Panyang, di ba magkagrupo kayo? Ano yung group nyo doon? Andun sila Gracie TV, si Mama Jack, si... Nagpunta ka ba, Ilis ko kahapon? Ako nagdaan. Panya, nagpunta ka daw sa Ilis niya kahapon. Ako pa kabi-kabila ang ano ko kay... nagpunta daw sa ano niya. Pakabi-kabila lang dalaw ko kay Margie. Margie TV. Isang GC yata kayo eh. Di ba kagrupo nyo si May Tama? Tapos si Mama Jack, Gracie TV. Si Jopats pa yata eh. Saka si ano. Hello Bads, official. Thank you so much Bads. Hindi ako nakapunta. Masama pakiramdam ko. Ay, may dalaw si Admin Panyang. Wow, kaya pala nag-share si Margie TV. Oh, laki naman nun Margie TV. Ano ba sekreto? Ay, naku naman si Margie TV naman kasi. Galantian si Margie TV. Mahilig din kasi yan. Mahilig din kasi yan mag-share si Margie TV. Sana all talaga. Yung mga blessings sa kanya, sinishare din niya. Wala ka pala. May dalaw siya, masama pakiramdam. May dalaw. Hindi na dalaw ng kanyang darling, kaya masamang pakiramdam. Si Panyang Bayatot. Admin Panyang, masama pakiramdam mo. Hindi ka nadalaw kahapon. Para mawala. I-replay ko na lang, Margie. Busy yata si Panyang kahapon, Admin Panyang. Sa grupo ko, si Admin Panyang na lang natitira. Na lagi kong pinupuntahan. Wala na. Shoutout Margie TV. May nag-isi sa akin si vlogger. Sobra $150 at ay wow! $150. Ano, si Gopang Margie, magkano na yun?
Ang value nun, dollar ba siya, Margie TV? Ay, ang laki. Ilan ang naano sa'yo? 6,000. Parang isang buwan, sobra pa sa isang buwan na sahod mo kay Lolo. Na ano natin kay Lolo, ano, sana, bigyan ka daw niya, ano, off ko now. O, bigyan ka daw niya, panyang payatot. Sana all talaga, Margie. Ay, Diyos ko. Wow naman, sobra 130 na. Sipag mo naman kasi, Margie, tsaka ang dami mo mga friend. Ang daming mga friend ni Margie TV na mga spoken in dollar. Ako hindi ako masyadong kasi mahina ko sa English. Hindi ko sila maintindihan. 5 CDs ako wala live. May out of town ako. Out of town, dyan lang kayo sa lugar nyo, Margie TV. Kasama mo yung alaga mo. Kasi yung lugar na pinupuntahan mo, parang Pilipinas din eh. Akala ko umuwi ka. Ako, ako kasi baka mag-English. Hindi ko masyadong maintindihan. Ako po. Masipag si Margie. Saka ang dami niya talagang mga friends na, ang mga channel, mga taga ibang bansa. Ikaw lang, pagka di-off mo lang, gapang Margie, o kasama mo yung mo, alaga mo. Kabait din yung alaga mo eh. Hindi pa pasaway. Nako, ang dami mo na naman mabablog niyan. Kung mag-a-adventure ka. Wala na namang ligtas kay Margie TV. Ang dami namang mabablog niyan. Ayos yan. Pag nag-adventure, magaganda yung mga lugar. Yung mga ginagawa mo doon. Content na yon. Shoutout Admin Panyang. Thank you so much. Bads Official. Thank you so much. Pataka Vlog. Thank you. And thank you so much, Margie TV. Salamat, Margie TV. Nadagdagan yung ilang ko doon. Tago-tago. Tago-tago lang. Malayo pa sa katotohanan. Hindi makabili ng isang kiss na soft drink sa tindahan. Wala ang aking tago-tago doon sa revenue. Ay, naku. Kung dalawa yung cellphone ko, wala problema. Magla-live ako lagi. Kaso isa lang ang cellphone ko. Mahirap makasupport pag isa lang ang cellphone. Maganda yung dalawang cellphone para todo ang suporta. Shoutout! Thank you so much sa pagpunta. God bless you all. Support each other lang, guys. Sunday, pahinga time ng iba dyan. Thank you so much. Mitulo na ang gugma sa mga mata. Mitulo na ang gugma sa mga dalaga. La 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 la. Oh, la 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 la.
Da-da-da-da-da-da. Pataka Vlog. Da-da-da. Da-di-da-da-da. Mm-mm-mm. Mm-mm-mm. Da-da-da. Da-da-da-da-da. Kanyang nakadamo ka man ba yato mo sa kadlaw admin panyang? Grabe sa yung nagpalipad. Sa akin kasi si Lyn's Heart. Nag-ano si Lyn's Heart sa akin? Ano ba yun? Nagpa-member ba yun? Kaya, nag-ano-ano na ako sa YouTube. Kakahiya naman hindi ako maglibot-libot. Admin pa niyan. Ang dami nung sayo ng isang araw. Dami ka rin laging bisita. 3 million in my cover. Thank you so much. Uy! Mura, balyo na ba yato sa gihatag sa imo? O pila na to ka dollar? Katong 200 plus? O may mga hatag pa sa imo, may mga pamimber pa sa'yo? Ikaw yun. La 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 da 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 da. Unsa may imong gisalihan kay nadaog ka? Kaya may mga palaro. May mga palaro admin pa niyan. Dami mong panalo pala ah. Da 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 da. Sana all. Tata Vlog Lima, thank you so much Tata Vlog Lima. Mega love shout out Tata Vlog Lima. Thank you so much Tata Vlog. Sana all laging panalo. Sa bagay lagi kang swerte sa mga palaro. Ako wala akong swerte sa palaro. Happy Sunday din sa'yo, Sisi. Day off mo ba? Pasyal-pasyal ka sa labas. Bibili naman yung tinapay sis Tata Vlog Lima. Salamat sa paharang, Sisi. Lagi na rin yan nagla-live kaso lang si Tata Vlog, kaso hindi ko naabutan kasi ito talagang laging hindi magkatugma-tugma din ang mga oras. $3 million, thank you so much guys. Kanyang payato, Tata Vlog Lima and Bad's Official and Margie TV. Thank you so much Margie. Pasyal-pasyal ka na Tata Vlog, Sunday ngayon. Salamat sa pagdaan at paharang. Patawot ka. La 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 la. La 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 la. Salamat sa parang mo, Sisi. Thank you so much. Shout out Tata Vlog Lima. Okay lang, Tata Vlog. Sige lang. Ingat. Pasyal-pasyal na. Okay, busy ka. Okay lang, busy-busyhan dyan. Sige na. Salamat sa pagdaan, sis. Ako nga ganyan din minsan. Dadaan-daan lang ako.
Lalo kung may mga ginagawa. Thank you! Admin Panyan, thank you. Bye-bye, sis. Thank you so much. Panyan. Kumusta na Admin Panyang? Tayo doon sa kabila. Balik ka na doon. Namimiss ka na. Miss ka na ng mga kasamahan mo doon. Miss. Ah! Nag-iisip ako mag-upload ng sayang. Kung mag-upload Admin Panyan, short na lang Admin Panyan. Upload. Kunya gamay lang views. May sa live kay maganda sa live tanay mo. Sa premiere wala may momo. Parang di pa namalaya ng isa doon hindi pa nagla-live na din ba siya, Admin Panyan? Nagla-live na din ba siya? Magaling yung mag-magic. Grabe mag-magic. Paano daw yung pag-magic? Katuloy na di Admin Panyan.
Tommy, thank you so much. Good afternoon. Shout out to everyone.
instance, where was our father? Nobody even mentioned him. Where are the seagulls, Michelle? I don't know. Guess what? Here goes. The Venus is back. And cemetery. Later, Lucille and I still talked about the trip to Dallas. Lucille would remember Winston, and I another, so we pieced together the whole journey. We tried so hard that we ended up not knowing what we really remembered from what we had just imagined, and she often thought of the details.
No, you don't need that. No, we have to like, Sandy, put your jacket under the outside. No, sorry, Sandy. I'm not breaking some sleep here. Ano sa peanut butter niya?
Thank you so much, guys. Bukas ulit. Salamat. Shoutout Admin Panyang, Bads, at kay Tata Vlog Lima. Shoutout din sa nagpalipad na si Guapa Margie TV. Thank you so much. Bye-bye. This one does what you want to be describing. Are you sure? God bless us all. Ingat. No.